Ano nga, pasalamat kasi mo mama na kitabangan ka 5K. 25K. Sorry. How 5K? Followers. Kaya ka pala pala 50 million followers na. Picture pa, picture kayo para. Nais kong mauli ang awit ng mahal, awit ng pag-ibig habang pinag sa tuloy. Eko ang kaluluwan, nagulat ako peramdam ang sakit ba. Habang at yung pinuloy, habang natutupo at yung asipin ko, hindi ko rin kaya tangunan ang patuloy. Kinagalan ko, kaya hindi ako